tayo sa Kapitol ng Lingayen. Ito po yung Kapitol niya. Tayong paligid. Ayan yung ganda. Paligid ng Kapitol ng Lingayen. Dito po tayo sa museum, guys. Open museum ng Lingayen Kapitol. Pinapaganda pa ito nila ngayon. Nire-renovate. Kaya matagal pa bago matapos to. Dami ginagawa. Dito po tayo sa likod. Sa likod ng Provincial Capitol. Ito. Marami tayong makikita dito. Ito yung mga lumang gamit panggira, mga World War II pa. Ayan, dinidisplay nila. Ito, guys, oh. May tangke dito na World War II pa, World War II era. Ayan, o. Tapos yan, may eroplano dito. Ayan, totoong eroplano ito, guys. Yan, totoong eroplano yan. Yan, totoong eroplano. Tapos yan, may isa pang tangke de gira dito. Yan, pang tangke de gira yan. Ayan, o. Yan ang tura-tura. Tura-tura ito, ano.
pintura on display.